Hello vlog, welcome to my guys. So for today's video may nagtanong sa akin kung ano daw posibleng dahilan kung bakit palaging nagdi-drain ang kanyang washing machine. Nakatatlong beses na daw siyang nagpalit ng rubber tsaka spring ay palagi daw nasisira. Nung chinek ko yung washing machine niya, naka-steady pa lang naka-drain. Pag natapos na silang maglaba ay nakakalimutan nilang ibalik sa normal. Pag drainin nila ay hindi na nila binabalik. Kaya yun po ang posibleng dahilan. Ito po yung example. Ito po ay galing sa sira ng washing machine. Siyempre po, pag naka-steadyng naka-drain, nakaangat po siya na steady. Siyempre yung spring niya at saka rubber, masasanay nang nakaangat sa sobrang tagal at lalambot na yung spring. Siyempre pag natapos na tayong maglaba, 1 day or weeks pa nga bago tayo ulit maglaba. Kaya pag drain natin at nakalimutan natin ibalik, dun po nasisira. Kaya based on my experience, yun po ang sagot ko. Naka-steadyng naka-drain kaya nasisira. Maraming salamat po sa panonood ng aking video. Sana po pa-subscribe. Thank you!